Ayan, sige kuya. Kuya, ako na lang kuya. Sige, kayo na. Sige, sama ka. Ako na lang. Huwag na, family nga yan. Sige. Kabila. O sa tukalit ng kuya. Bawal ang fake. Sige. At nakaiyan. Nagpapara-ibistora na kami ni Bong. Kaya, tinapan mo siya. Ayan guys. So, Ikaw, Roland. Ay pa. sige, video ito. Video. Picture mo. Ayan. Picture. Dali. Pukala ko na ano, 2 minutes. Short video. Pwede na short video siya. Ito po yung magkakapatid. Family of Pampilo and Adelpha family. Yes, family. Pampilo. Pampilo and Adelpha. Adelpha. Ayan po. Ayan. Sabay-sabay na. Pista. Okay, 1, Ay, matanda mo kasi po. Okay. Ay, ako. Ayan, baba na. Ayaw mo magbaba. Dili sa kapag yan ta. Sige, para. Ano magbaba na tago? Ha? Mag-order na ka. siya, no? Dalawang kinanay. Mag-order na sila. Aba yung original na Baba na sila guys kasi nag-meeting po sila. Ay, gusto pa yung ninanay. Sardo na nila. Ayan. Ayan guys, pababa na sila. Oh, call mo. Basta yung kanilang meeting. Ito po. Ayun na po yung may-ari ng ng Hello. Cousin Hill. Magkakapatid po yan guys. Hello. Ayan, pinsang buo. Tapos yung huling-huli, first cousin ko rin, magkakapatid po guys. Pinag-ipa mo pa ako. Siyempre.